Cayetano versus Pangilinan, walkout sa Senado. Sa ngayon, Dad, nagkaroon ng walkout sa botohan sa Senado dun sa issue ng online voting. Pinupush ni Senate President Alan Cayetano na magkaroon na ng botohan sa Senado kung pabor ba sila o hindi na magkaroon ng online voting sa Senado. Yung ibig sabihin nun, yung mga senador na hindi maka-attend physically, pwede i-count yung kanilang boto. Kung nag-zoom lang sila or nag-video call, pwede na ma-count yung mga boto nila. Ito ay tinutulan ni Senator Kiko Pangilinan at sinasabi niya dapat pag-usapan muna to at pagdebatihan bago tayo magkabotohan. Bakit pinipilit mo na magkabotohan porket mas marami kayo ngayon? Gusto niyo i-push yan. Tapos sinasabi ni Senator Kiko Pangilinan na may mga miyembro pa daw ng Senado na baka maaresto pa. Pinapaboran ng online voting na yun yung mga senador na maaresto at yung isang tumatakbo sa batas na si Senator Bato de la Rosa. So ngayon dahil doon, nag-walk out yung minority, yung 11 para hindi daw sila makabuo ng quorum. Umalis sila para hindi matuloy ang botohan. Kasi ang sinasabi ni Senator Kiko Pangilinan, pag walang quorum, hindi makakount yung boto nyo kahit majority pa kayo. So ngayon, Dad, ano nakikita mo nangyari dito? Well, one by one, no? Ang unang issue kasi dito yung sinasabi nga natin yung bakit may walkout, no? Kasi nga kaya sila nag-walkout kasi nga para magkaroon ng Senate session, dapat may quorum. Pag sinabi mong quorum, dapat majority. So kung sinasabing majority, dapat 13 out of the 24 senators ang present, di ba? Kaya lang dahil nga si Senator Bato de la Rosa naturingan ang fugitive ngayon na nagtatago, hindi makasipot sa Senado. So ang mabubuo lang ng mayorya ngayon sa Senado is 12 lang. So hindi pa rin majority yon kasi they need at least 13 to form a majority. Kaya nag-walk out yung 11 na pinangungunahan nila Senator Pangilinan kasi nga pag nag-walk out sila hindi magkakaroon ng session. So walang kahit na anong decision gawin nila doon, walang bisa yon kasi walang quorum. Kaya yun ang dahilan kaya sila nag-walk out. Yung pangalawang issue naman, yung sinasabing online voting, yung online voting na yan, tama, pwede nilang pagdesisyonan yan kung majority ang papaya. Kaya lang, ano yung justifying reason yan? Ano yung justification? Medyo malamya kasi nga wala naman tayo sa pandemya ngayon, una. Pangalawa, yung senador naman na hindi nakaka-attend, like si Senator Bato de la Rosa, hindi naman kasi siya, kumbaga, sumuko ng nakakulong siya beyond his will, no? Kasi may kaso siya. Ito, tumakbo kasi siya. So, medyo ang turing sa kanya parang kriminal, no? So, hindi siya pwedeng pagbigyan ng ganong pribilehiyo. That's why they are arguing against it, no? So, ganun din, no? Kung for example, yung mga maaresto naman, for example, sinasabi na baka maaresto sila Senator Jinggoy Estrada, sila Joel Villanueva, sila Senator Chis Escudero, dahil mga pending cases sila sa ombudsman na may plunder cases. So, pag naaresto sila at sumuko sila ng kusa, kahit nasa kulungan sila, baka naman pwede rin i-reconsider yon kung sakasakali. Kasi kung sumuko sila, pero kung nagtago rin sila at nagtumakbo sila, definitely hindi na mabibigyan ng justification yon. So, yun ang mga issues kasi dito. So, that's why may ganitong issue tungkol sa walkout, dahil nga sa quorum. At pangalawa, wala namang pandemya o sinasabi nating unusual circumstances na pwede nilang i-justify kung bakit pwede mag-online. For example na, kunyari, yung senador nasa hospital, for example, hindi naman niya kagustuhan yun na na-hospital siya, pero pinapakiusap niya na pwedeng i-count yung voto niya kahit na online, baka yun pwede pa siguro dahil may justification. Pero pag tumakbo ka sa batas, siyempre, ang turing sa'yo criminal na ba't ka pa pagbibigyan ng ganong klaseng pribilehiyo. Ngayon, Dad, with regards to Senator Kiko Pangilinan, as part of the discussions sa walkout session nila last time, nangyari is, parang may mga senador na na-offend sa mga sinasabi or paano sinasabi ni Kiko Pangilinan ang kanyang disagreement. Kasi si Senator Loren Legarda at saka si Senator Alan Cayetano, sinasabi nila, ba't naninigaw or ba't sumisigaw si Senator Kiko Pangilinan? Kaya umiyak pa nga si Senator Loren Legarda. At alam rin natin na a few weeks ago, nainis rin si Senator Robin Padilla kay Senator Kiko Pangilinan kasi parang sinabi niya, ba't sinisigawan niya ako? Kaya nagkaroon din sila ng disagreement at ayaw nila mag-shake hands kasi nainis si Senator Robin Padilla. So, maraming tao nagmamock or pinagtatawanan na si Robin Padilla. Masyado siyang sensitive kung ba't siya nainis kay Senator Kiko Pangilinan. Pero now, it's not just a one-time occurrence, Dad. Kasi ngayon, pati si Senator Loren Legarda, napaiyak. Pati si Senator Alan Cayetano, nainis kay Senator Kiko Pangilinan kasi sumisigaw siya. And it actually brings me to another point, Dad, that is this a recurring pattern for Senator Kiko Pangilinan? Kasi I'm not sure if that's what he does in public na sumisigaw siya sa mga kapwa niyang senador, pati mga babaeng senador. Is that something he does well at home? Kasi nung 2017, naging medyo scandalous kasi yung wife ni Senator Kiko Pangilinan na si Sharon Cuneta, she left the Philippines to go to the States at saka gumawa siya ng mga cryptic Instagram posts na sinasabi niya na basically ayaw na niyang bumalik sa Pilipinas.
Kasi sinasabi niya, she's been going through too much pain and distress. So maraming tao nagtataka, bakit naman na ayaw nang umuwi si Sharon Cuneta? And then during the 2019 election, or nung re-election ni Senator Kiko Pangilinan, pumunta pa siya sa US to bring home si Sharon Cuneta. So Dad, do you think that this is a pattern na in his personal and professional life na maybe he's not very professional sometimes, Dad? Well, isa-isahin natin yung mga issue, no? Kasi kung sasabihin natin na sumisigaw, siguro ang we can call it na nagtaas ng boses, no? Medyo mataas yung boses niya, no? Medyo nagiging passionate at emotional siya. And sometimes sa ating mga kababayan, pag sensitive sila, pagka nagtaas ka ng boses, ang tingin nila parang sinisigawan ka. Kasi may pagkakaiba dun sa sigaw saka sa pagtataas ng boses. Pag sinisigawan ka, normally talagang may kahalong galit yon, no? Na kaya ka sinisigawan. Pero pag nagtaas lang ng boses, hindi talaga sinasabing sumisigaw yon. So, yun ang distinction dito. Pwede na sabihin na nagtaas yan ng boses because he's being passionate about the issue. Yun ang point of view dito. No? Pangalawang issue kasi dito, yung sinasabi mong personal life niya, well, kasi sa mag-asawa, normally talaga nagkakaroon ng mga hidwaan from time to time, ng mga friction. Pero hindi mo rin pwede sabihin na yun lang ang dahilan kaya siya umalis. No? Kasi that time siguro meron din yata siyang problema na napag-usapan nga yung mga kanyang shares o yung kanyang mga ibang ari-arian, para nagkakaroon ng problema, no? Dahil nga yung mga pinagkatiwalaan ng tatay niya dati, si Mayor Pablo Cuneta, parang hindi yata ginagalang o nirerespeto yung mga dapat niyang makuha na ari-arian. Kaya meron din mga ibang issues dito na hindi lang patungkol sa marital relationships. As a marital relationship naman, nagkakaroon talaga ng mga ganyang issue sa mag-asawa na minsan nagkakataasan ng boses o minsan nga nagmumurahan pa, no? Nagkakaroon ng ganyang issue. Pero importante kasi diyan, hindi sila nagsasakitan physically, number one. Number two, ay yung galit na yun, normally pansamantala lang. Hindi naman naalis yun na nagkakaroon ng mga discussions or arguments sa mag-asawa. So yung mga ganong issue kasi, personal yun eh. Hindi naman natin pwede sabihin na yun lang ang dahilan kaya umalis si Sharon Cuneta during that time. No? Sa mga senador naman, normally naman talaga may ganyan pag nagtatalo, no? Nagkakataasan ng boses. Pero kahit na paano siguro kung ihahambing natin sa ibang bansa, may isa-ibang bansa, nangyayari rin naman niya yung para nag-iinsultuhan sa Kongreso o sa Senado. Meron nga, like sa Taiwan, sa ibang bansa, nagbubugbugan pa, nagsusuntukan, nagbabatuhan pa ng silya yung mga ibang legislator nila. No? So, nangyayari yan. Pero at least sa ating bansa, wala namang ganyan. Parang parang minsan pormahan lang, minsan nagtataasan lang ng boses, pero hindi naman nagmumurahan at saka hindi naman nagsasakitan. No? So yun naman nagpagkakaiba sa bayan natin compared to other countries na kahit na mas advanced natin like Taiwan, nagsusuntukan pa sila minsan sa legislatura nila. No? So these things happen naman in life. Ngayon naman, may mga ibang netizens na nagsasabi at nagpo-point out, noong 2020, nagre-request din pala si Kiko Pangilinan na magkaroon ng online voting para makaparticipate si then Senator Laila De Lima. At sinasabi ng mga netizens na parang ngayon, anti-online voting ka na sa mga senador. So, it depends on your interest pala at the moment. Ngayon naman, sinagot ni Senator Kiko Pangilinan sa kanyang FB page na nung panahon na yon, una, si Laila De Lima ay sumuko sa kanyang warrant of arrest. Hindi siya tumatakbo sa batas. At pangalawa, COVID noon. So, yun yung dalawang pinagkaiba ng kanyang request noon. So, ano nakikita mo dito, Dad? Well, tama naman yun kasi sometimes a yes and a no depends on the circumstances. No? It could be a yes because of the circumstances and it could be a no because of the circumstances also. Logically speaking, may punto siya doon. No? Kasi nga kung sinasabi natin, during that time, pandemya. So talagang pinagbabawalan ng mga tao na magkaroon ng mga physical contacts. Diba? Lahat naman tayo dumaan sa ganyan. Eh. May mga takip pa ng mga mukha natin at pinagbabawalan tayong lumabas. So nangyayari yun. No? Pangalawa, tama rin siya doon no? Na sumuko si Laila De Lima during that time kasi nga may kaso siya no at na-issuean siya ng arrest warrant. So nandun siya sa kulungan. Kumbaga nandun siya not because it is her will to escape from the law but she is respecting the rule of law kaya nga nagpakulong din siya no. So may punto siya doon. Pero of course, it depends again yung mga ganyan kasing online voting, dinidesisyonan niya ng mayorya ng Senado. So if they decide na pwede kaya nga nag-walk out yung 11 kasi nga walang majority dahil 12 lang sila. Kung nandiyan sana si Senator Bato de la Rosa, umappear siya physically, then they could have gotten that kind of decision na pwede mag-online voting. Kaya lang nagtatago kasi siya, so hindi nila mabuo yung 13 para makaboto sila na payagan yung online voting. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party pinaglalaban namin ng edukasyon. Kasi marami mga patutsada, mga fake news at mga fake accusations na nire-raise ng ating mga netizens at mga commenters. Pero paano maintindihan ng ating mga kabayan kung ano yung tama at ano yung dapat may nila maintindihan kung walang edukasyon. Kaya dapat may edukasyon na mataas at para maintindihan ng taong bayan kung ano nangyayari sa ating lipunan para sa edukasyon. Si Morgan Sain, yung coach ng bayan.
mga kababayan, ang kailangan ng Pilipinas ay better leaders. At para magkaroon tayo ng better leaders, kailangan mas edukado ang mga Pilipino. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino para gumanda ang ating kinabukasan at gumanda ang mga ating binoboto at inihalal sa ating gobyerno. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kung hangad niyong magkaroon ng mas masaganang kinabukasan at mas matibasay na kabuhayan sa inyong patutunguhan, dapat po ang inyong pipiliin at ihahalal ay mga mamumuno at mamamahala na uunahin ang inyong kapakanan. Ako po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.